Good morning! And this is my son, Mr. Mark Darryl Queng. And of course, my wife, Label, and her sister, Tita Maribel. Pomelo pelan ini yung nasa gilid. Ang ganda niya. Good morning! Ayan, aga namin ni Flabel. Ang aga namin ni Flabel kasi mag-explore sayang ng oras. Ito ang labas. Tingnan nyo ang... Ayan ang pool ng room namin. Tapos ayan ang malaking pool. Tingnan nyo ang mountain. Baguio. Pili 3 daw yan. Ayan, mag-start na kami mag-trekking, river trekking. Digdi ka na ni, malaboy dyan.
kuweba dyan. Nakakatakot lang. Baka... Ayan, tapos na kami mag-explore. Gisingin na namin yung birthday celebrant. Tapos magbe-breakfast. Tapos pupunta daw kami sa farm. Tapos doon sa may horseback riding dito. Tapos meron daw plantation ng mga vegetable na pwede kang bumili. Day to happy birthday. Birthday boy. Tulog pa. Ang papaya o salit-salit pa lang, pero may kuyan na o may bunga na. Pwede na ako talaga yan. Pumelo pa lang ini yung nasa gilid. Ayun, nagbibidyo ka na ba? Tapos yung mga pagapangan na yan, ano kaya daw yan? Ang palaya. Palaya yan. Opo, yung may anak ko. Uling ang sili, oo. Parang wala akong pag-sili na ba? Sumurdan. Tumagmawagaro si mama kung may farm siyang araw ka ni. Ano yun, mustasa? Ano yung ipetchay? Ay, radish po. Radish! May carrots po sa taas. Na, may carrots pa dyan. Sa taas. Dali. Ito pa. Alam mo, ang ano digdi, garo ka na lang nasa bagyo. Ang soil, igdi magayon. Wow, may mangustin pa sila. Tapos Maria, baka mga... Opo, mga strawberry po yung nasa gulong. Ay, nasa gulong mga strawberry. Ayun po nga. Iguana. Baka pwede kayo mag... Dais, uyang baga, oh. Kaulayin At, na muna si... oo, may mga bunga. Tingnan po natin. Makalgit lang ka pala. Beautiful. Saan po picture dito, mami? Pwede mo. Pwede po makiat sa taas. Okay. Ito daw, coffee shop, kaso hindi pa nagpa-function. Wow, ang ganda. Ito ang lawak ng plantation. May time man digdi nagluluwas mo ng hari-hari. Opo, nung nakarang araw po. Yan ang lawak ang kuyan niya. Yung nga ang papaya, oh. Salita. Ang horseback riding ko kami. Sakali ang horseback riding sa ating
birthday! Happy birthday! Naribog na ko siya. Happy birthday, Papa. Happy birthday! Dapat mabayi kita nga. Nagbibidyo ako. Ikaw, Mark, nagbibidyo Bayi ka ako. mo, mabayi kita with them. Paputan mo, mama. Kunwari, mag-blow ka. Picture. 1, 2. May kandil nag-blow. Yan, tingin mo. Happy birthday! Galing kami diyan kaninang umaga. Tapos doon, papunta doon sa kinainan namin sa restaurant. Itong daan na to, papunta sa room namin. Oh, yun naman. Ano bibig dito ah? Mag-iling kayo dito, mapicture ako dito. Oh, yan, yeah. Yan. Grabe ang lap. Grabe ang lap. Diyan maluwa si King Kong, oh. Ano dyan si King Kong? Tapos lumanman sa beach front. Maluwa si Godzilla. We are now at Residencia del HAMOR Kasiguran, and this is the place that we spent our 2 days vacation. And over there is the main pool, and our flat have our own pool. Good morning! And this is my son, Mr. Mark Darwin Queng. And of course, my wife, Labelle, and her sister, Tita Maribel. Top of the morning to ya! Yeah. And this is, as a whole, it's a beauty. Yeah. Mainiton pati. Kurtihon magkarigos. Mainiton na maray. Oh. Pwede ka nga ni magkaagyaning Coke sa tubig, malipot. This is just a part of our 2 days package vacation with the Residencia del HAMOR Corp. Yeah. And they are preparing for the swimming contest. Wow. For the 40 up Olympics. Ay, yun na, ito na.
Bumalik ako dito sa kinuha ko yung phone ko kasi china-charge ko kanina nung mag-swimming kami. Kukuha ako ng ano yan, mga pilinat. Ayan ang drone ng pamangkin ko. Come on, let's go home. Okay ka na? Come on! Uwi na tayo, halika na! Yan, pili nuts. May mga nalalaglag na pili. Ayan, may pili. Yan, ang mga pili. Ayan si Flavel. Ayan ang piling na kuha ni Flavel. Yan, ready na kami para mag-transfer doon sa beach front. Kaya bye-bye, kasiguran. Makaranta pa na. Magandang gabi sa inyong lahat. Ako'y nagkakalap. Dapat karanta ka sa radio. Yan, punta na kami sa office para mag-settle ng babayaran nila. yung sasakyan na yon, nandun yung in-order namin ng mga fruits. Na rambutan, papaya, and guyabano. Aba, nagbulos na palang si Flavel, oh. Sayang kaya. Sayang, at least. Dapat lang niya. Yan, bye-bye na. Bye-bye na. Mapakat ko na kami. Kabok po kami. Meron. Regarding kay ano? Under the name ko eh. Hindi mo siya nagbubaranit. Iyo. Dito ang parking. Tapos susunduin daw kami no golf cart. Kasi dyan na ang Residencia del HAMOR beach front. Ito ang susundo. Ito ang sundo namin papunta doon sa loob. Diyan ang ano, yung fishing rod. Ay. Sige, picture. Yan. Okay. Layo pa pinanggalingan namin. Sa Mindanao pa. Naga-City Cebu. Nag-City Cebu. Galing kami kanina sa Kasiguran. Yan, pa-picture ka sa akin. Pino mo ng Bikulan. Lahat ng tao ka mga, Lenny. Reception. Public.
Iyan ang topic case. Wow. Wow. Mas puti ang sand doon baga saan. Wabong na. Wab. May kasal. Birthday ba? Birthday man ito. Oo. Birthday na kasama ko. Oo, mamaya maraming dadating. Ay, oo, wala na, wala. Yung artificial. Siguro America mo lang. Ganda. Ano yung natin kumain? Pang-private. Okay. Private mag-sweet to. Yo, basta ito ba? Bagay dyan ng tubig. Ako, DVD. Ayan pa. Thank you. Apa? Kita. Thank you. Punta na kami sa room namin. Doon daw. Ang ganda niya. Happy daw siya kasi maganda ang room. Ayan ang room. Diyan, ang bango-bango niya. Ito ang room namin. Yan. Tapos, yun. Wow. Yan, may table. Ayan ang bed. Tapos, yan, may extra bed. Ayan, beautiful. Tapos, yan ang ang toilet. Oo. Wow! Ang ganda ng toilet. Yan ba? Ito ang balkonahe. Pambirang na. Yan ang ultimate bakasyonan. Papa, yun yung ultimate bakasyonan. Super, super, super ganda. Talaga. Akala ko kita bibig-bibig. Oh. O siya, no? Yung
amin to natin. Pabaray mo yan. Sa amin to natin, nagbabayo yun. Ganito kamay. Happy birthday. Kambal kami. Thank you. Happy birthday. Wow! Right. There's some cake. Anong cake yan? Ice cream? Chocolate ice cream cake. Ay, matutunaw yan. Ice cream. Matutunaw yan. Yan, maliligo na kami. Kahit ayan, oh, medyo maulan-ulan. Laban. Grabe! Ang lalakas. Yan ang room namin. Yan. Labas kami. Mag-order kami ng pang-dinner. Yan, pauwi na kami.